Hi, Pilipinas! Ako si Shanta. Ano? Ako si Shanta at ito ang napakaganda kong asawa si Dwayne Muli. Gandang umaga at ngayon po ay pupunta po tayo sa Asian Hair Restoration Clinic kasi magpa-hair transplant ako for the third time na. This will be my third hair transplant at Asian Hair Restoration para buong-buo na ang buhok ko. O, diba? Excited na ako, bebe. magiging kalbo na naman si Dwayne. Magiging matanda na naman yung asawa ko. Para mas madaling ipasok yung mga graft sa ulo ko. Kasi kakalbuhin siya dyan. Diba? Kukunan ng yung buhok niya sa dito niya. Sa kilikili niya. Hindi. Tapos ilalagay sa ulo niya. Baliw ka. Magkakalbo na siya today kasi operahan yung scalp niya. Kasi gagawin na siyang Dwayne The Rock Johnson. Tara na sa Asian Hair Restoration Center Clinic. Woo! Dito na tayo sa Medical City. Magandang umaga sa inyong lahat. Ito si Bettina. Nasa YouTube ka na, ate. It's time to have my third hair transplant by Dr. Arambalo. So when Dr. Arambalo gets here, she's gonna tell me what kind of hair transplant we're gonna do. It's either gonna be strip or FUE. Kasi manipis yung buhok ko. Excited ako para magiging buong-buo na yung buhok ko sa ulo. Ayan. Tara na. Mag-shampoo muna tayo tapos magpakalbo na ako ulit. Magiging Dwayne The Rock Johnson na ako, hindi na si Dwayne Muli. This is what I look like now. This is what I used to look like. Big difference, no? Malaki ng difference. Tapos ng shampoo. So as you can see here, I'm missing hair on the top of my head right there. It's medyo thin. Manipis lang. Ngayon, they're gonna fill in the gaps and make it buong-buo na. Dr. Arambalo is in the building, ladies and gentlemen. This is my hair transplant surgeon. The best in the Philippines, by the way. Amen. Kasama ko ngayon si Dr. Julieta Arambalo. Siya po ang hair restoration surgeon ko. She is the only hair transplant surgeon in the Philippines that is on the American Board of Hair Restoration Surgery. So this is why I trust her, this is why I have great faith in her and the results she can produce. As you can see, in 2015 I was losing my hair, it was receding really badly. After the first 2 sessions, I had my hair back again. However, Dr. Arambalo did tell me on my first session that I would continue to lose hair kasi ganun talaga ang lahi ng mga Australiano. Naging totoo yung sinabi niya, medyo nabawasan ng konti ang hair ko dito sa taas. Oh my goodness. So nice the Diba? the So yung buong-buo yung front, no? Yeah, Yung because sa harap. ilang ginawa natin eh. Yeah. So this one now for the third session, Yes. we do the frontal cord. Kasi last time marami ka pa dito. Maybe you still have some but thinning na eh. And here also, you're losing hair here also, so Yeah. we do this area. Gwapo-gwapo ni Dre, no? Alright, here we go. Hello, darkness, my old friend. So right now, Bettina is dyeing my hair black para madaling makita ang mga grafts. Bilog na bilog talaga ang ulo ko, no? Ang malaking itlog. Iba talagang itsura ko pag kalbo. Ayan. Sabi mo kung nafe-feel mo ha. Nafe-feel pa.
You can see here just how difficult a hair transplant is to perform. It takes years of experience for a doctor to produce good results. Maraming nagtatanong sa akin kung masakit siya. Yung masakit lang is the injection of anesthesia. But apart from that, wala akong nafe-feel. Buhok ko pala yun. Oo. Ayan, tapos na ang surgery. Gwapo na ako, no? Bigyan natin ng 3 months, my hair will be buong-buo na. Excited ako sa result. Grabe. And Shanta is here! What a good wife. She waited for me for like 5 hours. Uy! Kanina pa ako, alas 4. Oo nga eh. Di ba ang bait ng asawa ko? Tapos na, uwi na kami. Salamat, Miss Bettina. Salamat sa Wellness Center, Aesthetics and Wellness Center dito sa Med City. Si Dr. Ambalo, yung head ng hair transplantation. I love Dr. Ambalo. She is awesome. Best hair transplant surgeon ever. Magandang umaga sa inyong lahat. Ayan, sarap ng tulog. I had to sleep elevated last night. Yan ang mga unan ko. Bago ako natulog kagabi, nag-take ako ng 2 pills, sleeping pills, and then painkillers, and then antibiotics pa. So, ngayong araw po, babalik po kami ni Shanta dun sa clinic kasi tanggalin nila ang mga bandages ko. Ayan, tingnan natin kung anong itsura ng ulo ko. Alright, we are here dito sa Medical City, Ortigas. Ngayon, tanggalin natin yung mga bandages ko. What time did you sleep? Alas 10. I woke up at 6:30. Did you take antibiotic already? Yeah. How about pain reliever? Did you still take it? Hindi pa. Last night, yeah, but not today. Woo! Ayan. Wow. Ako ang screensaver dito, Shanta. Ayan, kalbo na ako. Ito na po ang bago kong itsura for the next month or so. Every hour, I have to spray my head with this. It's called NSS. Tingnan natin kung kumusta ang pagtubo ng buhok ko. Ayan. Ito na po ang pinakahuli kong hair transplant. Every day for the next 4 months, I'll be taking a 2-second video of my hair and then we'll do a compilation of my complete hair growth from start to finish. Bagay ba sa akin yung pagiging kalbo? Sige mga kaibigan, good night sa inyong lahat. Salamat sa panonood sa bagong vlog na to. At abangan nyo po ang mga upcoming video namin ni Shanta. Sana gumaling na ako para me and Shanta can do more challenges. Diba, Shanta? Yes. Ayan. Alright. Magandang gabi po sa inyong lahat. Wanta out. You're beautiful.